Hindi ko po alam kung na-miss niyo ako. I have been 1 month in vacation. Meron pong time na ako ay na-hospital. Baka hindi niyo alam. Holy Tuesday to Holy Thursday. Nasobrahan po ako sa manok. Kaya yung mga nagpapakain sa akin dyan, hinto na muna yung manok. Muntikan na po kasi akong tubuan ng pakpak. Ngayon po, puro na lang isda. Baka naman maging syokoy ako niyan. And 2 weeks I was there in Europe. No? Ako po ay nagpapasalamat. I was blessed to be with my parents. And be assured that while I was there, hindi lang naman po ako nagliwaliw. Ako po ay nagdasal. We were in a pilgrimage and I prayed for your intention. So, ako po ay umuwi, amoy Europa. No? And I am glad, no, dahil marami na sa inyo, alam ko, miss na rin ako dito. Let us continue praying for one another. Amen? Did you know that you can love somebody that you hate? Pwede mong mahalin ang isang taong kinaiinisan mo. Pwede mong mahalin ang isang taong kinamumuhian mo. Alam niyo po ba yan? Alam niyo yon. Kayong may mga jowa, kayong merong mga ka-relationship, di ba? Minsan naiinis ka sa boyfriend mo. Malis ka nga dyan. Tapos pag umalis, tinetext mo, message mo, sorry na, I miss you. Minsan, kinukurot mo, sinasabunutan mo. Di ba? Ganyan din kayo mga mag-asawa. Minsan, naiinis kayo sa kanila. Pagsasalitaan mo pa nga, ang sasakit na sinasabi mo sa kanya. Di ba? Pangit mo. Sabihin mo. Di ba? Wala kang kwenta. Pero pag wala naman yung asawa mo, palagi mo din tinetext. Nasaan ka? Ba't di ka pa umuwi? Did you know that 99%, according to statistics, that 99% of those getting divorced still love each other? Marami po naghihiwalay. At naririnig ko din na pag nag-aaway sila, tatanungin ko, mahal mo pa ba? Opo, Father. Mahal ko pa yung asawa ko. Bakit gusto makipaghiwalay? Gagalit po ako. Doon sa ginawa niya, hindi ko makalimutan. Hanggang ngayon, hindi pa tumitigil. Pero mahal mo? Opo, mahal ko. Sometimes we can love those people that we hate. But what does that tell us? Ano ang ibig sabihin? Ano ang sinasabi sa atin nito? That many times in our life, love is not enough. Amen? Hindi sapat ang pagmamahal. Hindi sapat ang pagmamahal. Love is not enough. Think about that. Hindi kayo magtatagal sa pagmamahal lang. Hindi mabubuhay ang pamilya nyo sa pagmamahal lang. Anong ibig sabihin nito? Halimbawa, mahal na mahal mo yung sasakyan mo. Sabihan mo, I love you. Sige, halikan mo pa. No? Aandar ba yan sa halik mo? Aandar ba yan sa palagi mo sinasabihan, I love you? Hindi. Di ba? Bakit?
Hindi mo nilalagyan ng gas eh. Hindi gagana. Is love enough? Father, mahal na mahal ko. Hindi ko nga pinapabayaan na maulanan yan. Hindi ko pinapabayaan na maputikan, na madumihan. Mahal na mahal ko. Pero hindi mo nilalagyan ng gasolina. Hindi mo pinapaandar. Hindi mo ginagamit. Masisira din. Is love enough? It is not enough. Yung isa, may alaga na pusa, namatay, iniiyakan. Pusa ko, sabi. Mahal na mahal ko yung pusa ko. Palagi daw, niyayakap, hinahalikan. Bakit namatay? Hindi pinapakain eh. Pinapabayaan, mag-isa doon sa bahay. Nangisay. Is love enough? Ganyan din sa pamilya natin. Sabihan mo yung pamilya mo, I love you. Hug them. Say kind words to them. Pero hindi mo binibigay yung kailangan nila. Hindi mo pinag-aaral yung mga bata. Hindi mo pinapakain ang pamilya mo. Love is not enough. Remember this, that we spell love differently. Anong ibig sabihin nun? Magkakaiba ang kahulugan ng pagmamahal sa atin. Ang mga babae, women, you know, how do women spell love? Ano ang spelling ng pagmamahal sa mga babae? Ito, tandaan niyo po, kayong mga lalaking nakikinig nito. When women say love, what they mean is affection. Affection. Pagsuyo. Pag hindi mo sinusuyo ang babae, magtatampo yan. Amen? That is what love for women is. What is love for men? This is how they spell love. Ha? Tandaan niyo po ito kayo mga babae. R-E-S-P-E-C-T. Anong ibig sabihin? Respect. Paggalang. Gawin mo ng lahat sa lalaki. Basta't galangin mo lang siya. Yun ang hinahanap ng mga lalaki. Amen? How about God? How does God spell love? For God, love is O-B-E-Y. What does that mean? Obey. Obey. Sumunod kayo. Remember the story in Genesis? Nung ginawa ng Diyos si Adan at si Eva? That is the first commandment. Obey me. Huwag niyong gagawin ito. Huwag niyong kakainin yung puno na yon. You can do everything. Obey me. If you do not obey, you shall die. At ganyan din ang pinapaalala ng ating Panginoon sa atin. If you love me, then you should follow my commandments. Obey. Pero madalas, bakit hindi tayo nag-obey? Because we only love ourselves. My dear friends, obey God. Because by obeying God, we receive good things in our lives. It is only through obeying God that we will be blessed. Obeying God is also for our own good. Para din naman sa iyong kabutihan. Remember, God will always give you what you need. Seldom God will give you what you want.
But the priority of God, God will give you what you need. Ang problema natin mga tao, we always seek what we want. And we know that the things that we want are not necessarily what we need. God is wiser because He knows what we need. Kaya nga sabi ng ating Panginoon, before we say it to Him, before we pray over the things that we need, God knows. And He provides for us. Bakit hindi mo susundan ng Diyos? Siyang nakakaalam kung anong kailangan mo. Kaya nga, tayo ay madalas na napapasama because we always desire what we want, not what we need. See how God loves us. He follows us. Kahit na madalas, He disapproves of what we are doing. Many times we sin. Nagkakasala tayo pero hindi tayo iniiwan ng Diyos. Tayong mga tao, wala tayong utang na loob. Kahit na paano, in our own way, please, follow the Lord. Obey God if you truly love the Lord. Hindi sapat na sabihin mo lang, Lord, I love you. Pero kung wala ka namang ginagawa, if you do not obey the Lord, mga salita lang yan. Hangin lang yan na lumalabas sa iyong bibig. Walang kabuluhan yan. Love the Lord and follow Him. Diyan magiging ganap buo ang ating buhay. Amen.